Kung maririnig mo lang kung paano umiyak yung mga gulong ko ng gabing yon, hindi ka maniniwalang kakabili ko lang ng auto ko. Sa barkada namin, ako ang pinakamayaman. Oo, pre, mayabang ako. Pero kapag tropa kita, priority ka. Una ka palagi sa akin. Kaya na makabili ako ng unang tsikot ko, Hyundai Getz. Pogi nito, mga ispare. Gusto ko agad ipa-experience sa mga tropa ko. Isang gabi, naisipan ko ipag-drive yung dalawa. Si Pearl nakaupo sa passenger seat. Si Tonyo naman, mag-isa sa likod. Wala kaming plano kung saan pupunta, kung saan na lang dali ng hangin. Basta road trip lang. Hangot lang kaming tatlo. Tuwang-tuwa kami noon. Binabaybay namin ang mahabang kalsada na kung tawagin ay daang hari. Siguro naparaan na rin kayo rito, lalo na kung bumibiyahe kayo papuntang south. Noong mga panahong to, sobrang isolated road pa ng daang hari. Wala ang katapusang talahibaan ang makikita mo sa kaliwa. Lalo na sa kanan. Wala pa halos street lights. Ito yung tipo na pag nagpatay ka ng headlights, pitch black na pre, zero visibility. Pero hindi naman kami yung tipong ginagawang kalokohan ng driving. Masaya pa naman ako sa buhay ko kaya safe lang ang takbo namin. Takbong pogi lang ba? So nagkukwentuhan kami, di ba? Nakalimutan ko na exactly kung tungkol saan. Sa tawanan lang kami ng tawanan. Alam niyo naman kung paano pag nagkasama-sama ang barkada, no? Kahit walang alak. Lagi mapupunta ang kwentuhan sa mga pinaka-nakakatawa at pinaka-nakakahiyang memories nyo together. Two lanes ang southbound. Nasa kanan ako kasi chill nga lang eh. Sa left side mirror ko, makikita ko na may paparating na van. So hinihintay ko na lang na lampasan ako nito. Nang nasa may kaliwa na yung van, napalingon ako rito. Sulyap lang. Tagal ko na rin naman nagda-drive, so normal na lang yon. Pero nung ibalik ko yung tingin ko sa harapan, biglang manlalaki yung mata ko sa takot. Halos tumigil ang puso ko. Dito ko biglang aapakan yung brake. Pagkatapos kong paiyakin yung mga bagong gulong ko, nakatitig lang ako sa rearview mirror. Sino Perla Tonyo, praning na praning. Ano raw ang nangyari? Ba't daw ako biglang nag-brake? Bakit daw ba ako hindi sumasagot? Sa totoo lang, di ko lang maproseso ang mga pangyayari. Kaya hindi ko alam kung anong sasabihin sa kanila. Lalong takot si Tonyo na nakaupo sa backseat. Dahil kitang-kita niyan, nakatitig lang ako sa rearview mirror. Sinisigawan na niya pala ako. Bakit daw ako tumigil sa gitna ng daang hari? Wala raw tumitigil dito, lalo na sa gabi. Dahil nga kasi puro talahiban. Marami raw ang na-salvage dito. Sa totoo lang, parang mas gusto ko na yon kaysa dito. Hindi ko alam kung paano. Basta nagawa kong kumilos ulit. After ko ma-stuck up ng ilang minuto sa gitna ng kawalan. Tutuloy ko ang pagmamaneho. Hindi na kami magra-road trip. Si bata na to.
Ihahatid ko na lang sila sa kanikan nilang bahay. Maawa na muna si Tonyo. Buong biyahe tahimik na kaming tatlo. Bad trip silang dalawa sa akin kasi muntikan na kaming maaksidente. Ako wala na lang ako masabi. Pagkatapos ng tahimik na biyahe, darating na rin kami sa bahay ni Tonyo. Papark ako sa tapat ng gate nila. Walang gustong magsalita. Wala rin gustong kumilos kahit si Tonyo. Naluluha na si Pearl sa takot. Dagdag pa kasi talaga yung wala silang alam kung anong nangyari sa danghari. Tinatanong nila ako pareho. May nakita raw ba ako? Bago ko sagutin yung tanong nila, sabi ko, pwede bang magdasal muna kami? Game naman sila. Sa loob ng sasakyan, sabay-sabay kaming nagdasal. Ipipikit namin ang aming mga mata. Hail Mary, full of grace, the Lord's with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Pagdilat namin, sabay-sabay kaming kinalabutan. Nang makita naming sobrang nagmo-moist yung lahat ng mga bintana, pati yung windshield, maging sa likod. Hindi na namin makita ang labas. Sa kanilang tatlo, ako yung pinakatakot. Magmamakaawa na si Pearl. Ano raw ba talaga ang nangyari? Bakit ako biglang huminto? May nakita ba ako? Na-realize ko, kukwento ko na lang sa kanila para maintindihan nila. Sa ganun, baka pa nga mabawasan yung takot na nararamdaman ko. So kahit ayoko, pilit kong aalalahanin kung ano ang nangyari kanina sa daang hari. Two lanes ang southbound. Nasa kanan ako kasi chill nga lang eh. Sa left side mirror ko, makikita ko na may paparating na van. So hinihintay ko na lang na lampasan ako nito. Nang nasa may kaliwa na yung van, napalingon ako rito. Sulyap lang. Tagal ko na rin naman nagda-drive, so normal na lang yon. Pero nung ibalik ko yung tingin ko sa harapan, biglang manlalaki yung mata ko sa takot. Isang babae na mahaba ang buhok ang nakasampa sa hood ko na tila nasagasaan ko. Ang mas nakakakilabot dito, wala siyang mukha. Pero kahit na ganun, alam kong nakatitig siya sa akin. Halos tumigil ang puso ko. Dito ko biglang aapakan yung brake.